Hello guys! Welcome back again to my channel. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuporta na sa akin, welcome back again to my channel. Ngayon po guys, ay gagawa ako ng first impression or mini review ng Revlon Rose Eclat Highlighting Palette tsaka Shower Makeup Charming Blusher. So, gagawan ko to ng first impression tsaka mini review itong dalawa. So, sisimulan natin. So, yung gagamitin ko na brush dito sa sa Revlon Highlighting Palette. Ito yung gagamitin ko is ito. Tapos, yung gagamitin kong brush dito sa Shower Makeup Brusher, ito yung kabuki. So, ganyan lang. So, dab-dab-dab lang. Tap-tap-tap. So, sisimulan na natin. Natanggal guys, nasagi sa kuko ko. Sayang yung product. So, pag ganito guys, pag may mga ganito kayo natatanggal, lagyan nyo lang ng alcohol para siya, dikit siya again, then hindi sayang yung product. Yung shower, grabe, sobrang pigmented niya guys. So, kailangan kunti lang yung kukunin mo. Yeah. Tapos, nasubrahan yung paglagay ko dahil binasa ko kasi yung brush, kaya yan. So, lagyan natin guys, dito yung highlighter. So, lagyan natin dito. Guys, yan na yung kinalabasan sa blush tsaka highlighter na Revlon tsaka shower na pang blush. So, meron siyang guys, meron siyang mga bars na dyan. Merong lighter, merong pink, merong beige, tapos meron din siyang parang na siya, light brown na siya dito. So, sa light na shade, karamihan is shimmering talaga. Sobrang shimmering. So, wala siyang mirror sa packaging. Walang mirror. So, kailangan mag-ingat dito kasi mabilis lang itong masisira kapag mga ganito na yung ganyan. Pag nahuhulog yan, mababasag yan agad. Packaging niya guys, okay lang din. Square cute. So, yung price niya is 625 pesos. May pagka-mahal na siya para sa akin. Tapos, yung nakalagay dito guys is highlighting palette brush on to enhance complexion for a natural sun-kissed look. Natural sun-kissed look daw siya. So, nilagyan ko na dito ng blush. So, dito lang siya. Guys, maganda na rin kasi kahit pang-highlight lang siya, pero meron siyang konting pagka pink shade. So, maganda na rin. Tapos, pag natural, kung gusto mo lang natural, walang kulay, hindi pink na pink, light pink lang. So, maganda to. Yung Revlon Rose Eclat
Rose Glow Eclat Rose. So, sa packaging, okay lang din. Pero sa product, gusto ko yung mga shade talaga niya. Yung lighter shimmering, tapos yung pink, light pink, tapos yung beige. Gusto ko. Tapos, pwede mo rin to magamit pang bronzer. Ito, pwede mo to magamit yan pang bronzer. Tapos, pwede mo rin to magamit yung pang highlighter sa eyeshadow. Tapos, yung ito, dito sa lid, pwede mo to magamit. So, parang 3-in-1. Yan, ganyan. Pero yung hindi ko lang nagustuhan, guys, is choky siya. Yung, yung powdery. Yun lang yung hindi ko nagustuhan. Tapos, sobrang messy niya sa lahat ng guys. Pag ito, di man, nasira na siya agad na, ko lang, na kunting na anuhan ko lang sa kuko ko, sobrang soft din niya. So yan, nasira na siya. Tapos yun lang isang hindi ko nagustuhan, sobrang messy niya. Tapos powdery talaga siya. So kailangan mong binasa ko siya para naman kakapit yung product, kasi pag di ko binasa yung brush, powdery siya, kunti lang yung kakapit, so sayang yung product. So yan lang yung mini-review ko sa Revlon. Maganda siya. Sa Revlon, guys, maganda siya, pero ayoko dahil sobrang powdery niya, so miss it. So yan lang yung hindi ko nagustuhan. So dito na naman tayo sa Shower Makeup Charming Blusher. So yung price nito, guys, below 200, nakalimutan ko, pero dyan mga below 200 lang, guys. Pero yung packaging niya, guys, nagustuhan ko, guys. Sobrang simple, pero matibay yung packaging na. Mas matibay yung packaging niya kaysa dito sa Revlon. So, yung shade niya is 02 Charming Blusher. So, pagbukas mo, yan, makikita yung product. Tapos, meron din dito, may nakalagay na kasamang brush. Maliit lang na pang blush yun. Tapos meron pang salamin dito, guys. Di ba mas maganda pa tong packaging kaysa dito. Product niya, guys, sobrang pigmented niya. Nagustuhan ko. Hindi powdery. Tapos kahit kunti lang yung ilagay mo, yan, pigmented na siya agad, oh. So kailangan kunti lang ilagay. Ito yung pagka light pink yung shade niya. So kaya may natural sun kiss glow. So sa price, mas maganda talaga. Pero hindi naman to blush, guys. Pero highlighter to. Pero sa ano lang ako, sa packaging, tsaka sa performance, tsaka yung dito sa Shawel, guys, gustong gusto ko yung packaging. Gustong gusto ko pa yung pigmentation niya. Tapos yung shade niya. Tapos kahit kunti lang, nandyan na agad, makukuha na agad. So, tipid na tipid. Tapos, may salamin pa dito sa loob. May brush pa. Tapos, yung price niya, yung price niya is affordable lang. Mga 100 plus lang siguro yon. So, ililink ko lang below kung magkano to. So, ang ganda talaga nitong Shawel Makeup Charming Blusher. Pag i-rate ko sila, guys, ito pag 1 to 10, yung ratings ko nito is siguro 6.5 na highlighter. So ito naman yung Shawel Makeup Charming Blusher, i-rate ko 1 to 10, nasa na siya, 7.5, yeah, or 8. Yan. Ang ganda nito, guys. Ang ganda ng kulay, ang ganda ng shade. Tapos kahit kunti lang, pwede na. So, affordable pa. So, that's all, guys. Please don't forget to like, comment below, and subscribe to my channel. See you again to my next video. Bye!